Bilis, dahan ka. Yan, may nagwawala na oh. Pulis, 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 pulis. Apunta ka mong tanod. Tanod na muna. Yan po, na-traffic na dito. Yan po, nangyayari na. Parehas siya matapang dito sa barangay ng Lupi. Jets! Jets! Ito! Yan oh. Jets! Oy, saway na nyo yan para di na maglalayan. Parehas siya matapang dito sa amin. Yan, hindi rin magpapatalo yan. Yan po ang pinakamatapang dito sa amin. Parehas siya matapang dito. Wala ay. Yan. Yan po ang eksena dito sa Barangay Lupi, San Fernando. Happy Fiesta, San Fernando. Hindi kayo makakadaan dyan kasi may nakaharang na mga tinanim sa kalsada. Istorya. Dapat alisin nyo yung ano, yung... Ayan. Yan po nagwawala dito sa Barangay Lupi, San Fernando, Zone 7. Walang makakadaan dyan kasi nagwawala. Walang makakadaan dyan kasi nagwawala yan. Walang makakadaan dyan. Wala kayong makakadaan dyan. Yan po, na-traffic na po dito sa Zone 7 Lupi, San Fernando sa dahilan na meron nagwawalang tao yan sa harapan ng bahay nila. Sa hindi alam na dahilan kung bakit
Nagwala na naman. Kaya pala si Bati nagdalaga. Ayan, may eksena dito. Ngayong umaga. May nagwawala. Ayan. May mga bote. Ingat kayo sa mga bote. Ingat kayo sa mga bote. Ingat kayo sa mga bote, oh. Yan, naglabasan yung mga tao dito. Yan mga bote, oh, ingat kayo. Mag-iingat kayo sa mga bote. Kaya sa gilid kayo dumaan. Ayan. O, di makadaan. May mga bubog. Ayan, o. Ingat kayo sa bubog. Anong masasabi nyo na nagwala ngayong umaga? Ano dyan masasabi mo? Ano sa kahit? Di ba ba? Ayun na, si Kagawad Baba. Pumunta na, responde na. Yan, pag magpapasaway kayo, lubos-lubusin na nyo.